Oh. Sige, habulin mo, dali. Ayan mga kasinag, isang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, umuwi ako sa bahay para kunin itong camera. Tapos yung daga, napakain si Bagwis. Kasi nga po habang ako'y nagpapanday nito, ayan habang nagkakayaw ako niyan, nagkakabit ako niyan, dumating si Bagwis. Kasi nasira na yung bubong niya Ayun na, tiagkal ko na yung mga bulok na bubong niya. Pinagtatapon ko na doon sa may likod na yun at doon ko lang silaban yun. Ngayon mga kasinag, dumating si Bagwis at papakainin natin siya. Nung isang araw pala mga kasinag, nung dumagit si Bagwis nung manok, habang tinatanggal ko yung bubong nito, nakakuha pa ako ng isang malaking daga. Hindi pa naman umalis si Bagwis nun dyan. Bumalik siya nung hapon. Pinakita ko ba sa inyo mga kasinag, andun siya sa itaas ng niyog. Bumalik siya nun mga kasinag. Kinain pa niya yung manok na natira dyan. Tapos binigyan ko pa siya ng isang malaking daga. Kaya busog na busog siya nung araw na yun. Tapos nung umalis siya na, 2 araw siya bago bumalik. Ngayon lang bumalik mga kasinag. Andyan. Kasi ganun ngayon mga kasinag si Bagwis. Pag busog na busog po siya na umalis dito, ilang arawan niya bago bumalik. Hindi ko alam talaga kung saan nag-i-standby ito ayan nag-iingay. Yun, humarinig yung mga kasinag, nag-iingay dyan. Tingnan natin dyan. At alpasan natin dito sa palayan, kasi ang palayan mga kasinag, kakaunti lang ang tubig hindi kagaya nung nakaraan na punong-puno yan ng tubig. Kaya pwede natin alpasan ulit ang daga dyan para matuto na si Bagwis maghunting. Ayan. Andito si Bagwis mga kasinag. Dito ko narinig. Asan daw yun? Bagwis! Ayan nga. Bagwis! Halika na, kumain ka! Asan daw yun? Humuhuni siya mga kasinag, pero hindi ko siya nakikita kung nasaan. Ayan pala sa itaas ng niyog. Ayan ang mga kasinag Bagwis! Bagwis! Very good. Okay. Andiyan ang mga kasinag, kilalang kilala tayo. Basta oras lang kakain na siya. Ang bilis. Andito na si Bagwis. Andiyan si Bagwis sa taas ng niyog. Dito ko maalpasin itong daga sa gitna ng palayan. Ito pala yung daga mga kasinag yan may bahog pang kanin yan Ang mga daga na nahuli ko mga kasinag, sa piyapakain ko rin naman. Hindi ko naman hinahayaan na payat. Piyapataba-taba ko rin para pag kinain ni Bagwis. Diba? Bagwis! Baba na, halika. Dali. Opo. Halika, baba na. Lalat, kumain ka. 2 araw kang nawala. Sigurado gutom na gutom ka. Halika, dali na. Opo. Opo, halika. Bagwis. Ito yung daga Ito Ito baba na dyan. Halika na. Baba na. Opo. Sige na. At may ginagawa pa ako. Halika na.
Dali na, may trabaho pa ang tatay. Baba na dyan. Tumigil lang ako doon sa ginagawa ko at alam ko nandito ka na. Guys! Ang tagal bumaba ni Bagus mga kasinag. May gagawin pa ako. Pero huwag kayo mag-alala mga kasinag. Araantayin natin siya. Halika na! Bagus! Medyo madilim palibas at salubong tayo mga kasinag sa paglubog ng araw, kaya medyo madilim ang kuha ng camera. Baba na dyan. Halika na. Baba na. Nila. Nakikita kasi mga kasinag yung mga bata na yun. Ayun yung mga chikiting na yun. Ayun maglalaro. Ilang mga bata yan? 2, 4, 6, 7. 7 mga chikiting yan. Nakikita siguro ni Bagwis. Bagwis! Baba na! Opo, halika na. Layo-layo muna tayo mga kasinag. At para bumaba si Bagwis. Iniwan ko yung daga dun. Mga kasinag, hindi pa bumababa si Bagwis. Mga kasinag, yung vlog ko pala nung nakaraan, yung may itlog. Pasensya na kayo mga kasinag may nagko-comment kasi na itlog daw ni Bagwis yun. Hindi po itlog ni Bagwis yun mga kasinag. Itlog po ng kuro-kuro yun. Si Bagwis naman mga kasinag, hindi naman tayo maging itlog kasi lalaki nga po. Yung itlog na yun mga kasinag, andun yun sa itaas ng santol, doon sa may tapat ng bahay. Doon nagpugad yung kuro-kuro. Hindi ko man alam na may pugad pala doon. Nung nasa taas ako, saka sinabi ng bata na may pugad daw doon, kaya nakita ko yung pugad na yun. Maliit lang yun mga kasinag. Maliit lang yung pugad. Dalawa nga yung itlog. Kaya pasensya na kayo mga kasinag hindi po kayo Bagwis yun. Marami kasi nag-comment. Kaya humihingi po ako ng pasensya. Akala nila kay Bagwis yun. Bagwis, baba na dyan! Kumain ka na! Sige na! Bagwis! Sige na! Saka huwag kang mag-alala mga kasinag. Si Bagwis pala, inaalagaan ko yung mabuti. Hindi ko pa pinapabayaan yan. Kasi marami nagsasabi sa akin baka pinapabayaan ko daw. Hindi ko yung pinapabayaan mga kasinag. Kada uwi niyan dito, umalis man siya. Kagaya ng isang araw, kumain siya ng manok. Dinagit niya yung manok ko na alaga. Tapos pinakain ko pa siya ng daga nung hapon. Kaya sobrang busog na busog siya. 2 araw naman siya bago bumalik. Kung ngayon, pakainin ko naman siya. Kaya hindi ko yung pinapabayaan mga kasinag. Saka baka yan si Bagwis sa pinupuntahan niya may nahuli naman siya pagkain, o baka may nakukuha siyang makakain doon, or may kasama siya pag hunting. Kasi hindi ko alam talaga mga kasinag kung saan nagpupunta yan. Hindi naman natin pwedeng kabitan ng GPS yan kasi wala namang GPS sa panlagay sa mga ganitong mga raptor. Kasi naitanong ko na yun mga kasinag dati sa Philippine Eagle mga kasinag, malaki yun, may pwedeng ilagay dun. Pero sa kagaya ni Bagwis mga kasinag, hindi naman kalakihan si Bagwis mga kasinag. Isa nga siyang North Philippine Hawk Eagle. Hindi naman po siya Philippine Eagle talaga. Halos kaparehas lang siya mga kasinag ng Philippine Eagle kasi yung balahibo niya halos magpaparehas sila. Pero malaki din si Bagwis mga kasinag kasi laki rin siya ng panabong na manok. Kaya malaki. Hindi ko lang alam mga kasinag kung ilang kilo na ito sa ngayon. Kasi mas lalong lumaki na siya Pero nahawakan ko siya mga kasinag pero hindi ko na siya nabubuhat. Hanggang hawak na lang, hanggang himas na lang. Saka pala madami nagsasabi sa akin na himasin ko daw sa ulo, sa likod. Ayaw ni Bagwis ng ganun mga kasinag.
Pag hinimas mo yan sa ulo, papunta sa likod, tutukain ka. Ayaw niya ng ganun mga kasinag. Tapos may nagko-comment din na pakainin ko daw ng isda. Ilang beses ko na pong sinubukan na pakainin ng isda yan si Bagwis. Hindi talaga kumakain niya ng isda mga kasinag. May iba talagang nag-aalaga ng ganito, pero nakasanayan na siguro yun na kumakain ng isda. Simula nung maliit kasi si Bagwis mga kasinag, hindi ko naman sinanay na kumain ng isda yan. Hinuhulihan ko nga siya ng kasili. Kung mababalikan nyo yung mga vlog ko nun, hinuhulihan ko yan ng kasili. Malalaking kasili pa yung hinuhuli ko dyan mga kasinag. Ang ginagawa niya dun sa kasili, pag ginagayat-gayat ko, tinitikman lang niya. Hindi naman talaga kinakain niya. Hindi niya kinakain mga kasinag. Yung talagang magpapakabusog siya, hindi. Tikim-tikim lang. Nakain siya pero tikim-tikim lang mga kasinag. Kaya kalimitan ng karning manok, o karning baboy, o pag may nadisgrasyang kalabaw dito, yun, nakain siya. Kalimitan nun, baboy, manok, pinapakain ko sa kanya nun. Tapos 45 days mga kasinag, nag-alaga din ako nun para sa kanya lang. Kaso lang magastos ang 45 days mga kasinag. Kasi oras-oras kakain, hindi biro ang bahog. Kaya nagtigil muna ako. Ang pinalagaan ko lang, pinarami ko dito sa bahay ng mga manok, yung mga native. Kasi yung mga kasinag, mga sapa lang ng niyog or mga binlid. Saka makahanap na yun ng pagkain dyan kung saan saan dyan. Saka ang native na manok mga kasinag, hindi masilan. Hindi siya gaanong sipunin. Kaya madaling dumami. Kaya ang dami kong manok dyan mga kasinag. Ayun lang pinapakain ko kay Bagwis. Sa mga susunod niya mga kasinag, pag naubos na yung daga na yan, 2 daga naman stock ko dyan. Pagkaubos yan, manok naman, katayan ko siya ng manok. Para karning manok naman yung kainin niya. Bagwis! Baba na yan! Nandun siya mga kasinag, sa puno ng niyog na yan. Masilaw lang kasi ang ng araw. Kaya medyo madilim ang ating camera mga kasinag. Alpasan ko na daw yung daga. Habulin ko na lang mga kasinag. Baka babae ni Bagwis. Habulin ko na lang kung saan tatakbo yung daga. Alpasan natin. Subukan natin kung lilipad si Bagwis mula sa taas ng niyog na yun pababa dito. Bagwis! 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 Yan o. Dali! Dali! Babae! Baba! Yan na, dali! Sige! Sugudin mo! Dali! Makakatakas! Uy, makakatakas! Dali! Nasaan na? Hindi natin inabot. Hindi ko inabot ang taga mga kasinag. Maliksi kaya itak kinadala ko. Bumaba sana si Bagwis kasi hindi natin inabot yung daga. Nabasa pa yung buta ko. Ayan o. Yasok ang tubig. Hindi mo kaya inanuhan, binilisan. Ayan tuloy. Natakasan ka na naman. Opo, sandali lang. Kukuha ako. Nakabuta kasi ako mga kasinag kaya hindi ko naabot yung daga. Hindi ko naman mahubad kasi nakalayo na agad. Saglit lang. Antayin mo ako dyan. Kita mo pa daw yun? Mahanap mo pa daw? Hindi mo na mahahanap yan. Ang bilis na nun. Kukuha mo na ang pagkain mo. Magchichinilas pati ako. Nabasa na yung buta mga kasinag.
Update ko lang kayo mga kasinag pagbalik ko ha. Ayun mga kasinag, nakauwi na tayo. Buksan ko lang itong gripo. Ayan o. Binuksan ko lang yung gripo mga kasinag. Gawa ng tawag nito. Magbabahog na kasi si Mrs. na ang baboy. Ito may dala na uli akong daga. Ngayon ay papakain na ulit tayo kay Bagwis. Ayun mga kasinag, aalpasan naman natin yung daga dito sa gitna ng palayan. Si Bagwis andun na sa itaas ng malubago. Halika na! Bagwis! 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 Malapit kasi sa gilid mga kasinag. Dapat dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila. Yan. Bagwis! Bagwis! Ayan siya, kasama si Pitoy mga kasinag. Ayan pala si Pitoy sumunod. Ito na Ay, Pitoy, uwi doon. Uwi muna, uwi. Baka ma-distract si Bagwis eh. Ayan ang mga sinag. Bagwis! Bagwis! Bagwis Ayun na, ayun. Ayun na. Ayun na, dali. Mahabulin mo. Opo. Sige. Yan, sige, habulin mo, dali. Yun, abangan ko dito. Abangan natin dito. Makakatakas mga kasinag. Matakasan si Bagwis. Bagwis Ito. Halika na. Opo, halika na. Halika na. Dali. Opo, ayun si Pitoy sa kabilang pilapil. Makatakas naman sana mga kasinag. Buti lang. Na corner natin. Wala naman sana pagkain si Bagwis. Bagwis! Halika na. Ayun. Halika na. Pitoy. Bagwis Yan yan, sabi kay Pitoy tingnan natin mga kasinag ko. Ang gagawin ni Pitoy. Ay, hindi naintindi ni Bagwis. Ay, hindi naintindi ni Pitoy. Pero si Bagwis ang kasinag ayun. Sige na, baba na. Opo. Sige na, baba na. Ano Pitoy? Nakita mo naman si Bagwis, ha? Nakita mo naman si Bagwis? Opo, sige na. Baba na dyan. Galit si Bagwis. Galit si Bagwis kay Pitoy. Ayan mga kasinag si Pitoy. Ayan. Pitoy! Ayan ba yung kaibigan mo? Si Bagwis. Sige na, kunin mo na yan. Kainin mo na. Ayan na yung daga Ayan sige na, ayan Sige na, kunin mo na. Ito na.
Ito. Nabungaw ko na yan. Opo, napatay ko na. Kasi hindi man mahahabol, kaya pinatay ko na. O sige na, baba na. Sige na. Sige na. Opo, kainin mo na yan. Alam kong gutom na gutom ka. Bakit ano yung mapuputi isang ano mo na yan sa tuka mo? Sa ngayon mga kasinag, si Bagus pala hindi na naliligo. Gawa nga po ng ilang araw na maulan dito. Tapos lagi may tubig ang palayan. Kaya dyan na lang siya naliligo. Opo. Ito. Ay, ito yung mga kasinag. Pitoy! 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 Relax si Pitoy mga kasinag. Iyan naman si Bagus. Opo. Naglalaroan mo pa yan Oo. Pitoy! Ito si Pitoy mga kasinag Ayan ayan si Pitoy. Pitoy. Ayan si Bagus galit sa iyo. Huwag kang lalapit yan. Hala. Huwag kang lalapit. Galit si Bagus. Sabi ko sa iyo, huwag kang lalapit. Ikaw talaga, lumapit ka kasi. Galit si Bagus mga kasinag, nagalit kay Pitoy. Laglag si Pitoy mga kasinag. Laglag, puro putik si Pitoy Ayun puti ka na. Sabi ko kasi sa iyo, huwag kang lumapit Pitoy. Nang-aatake talaga yan. Sige, nakainan na yan. Wala ka, ayan na ulit Ayan na ulit. Huwag kang lalapit. Puro puti ka taloy. Sabi ko sa iyo Pitoy Ayan, hindi na sila friend mga kasinag. Inaway na ni Bagus si Pitoy. Kala siguro aagawin yung kanyang pagkain. Tawa ko kasinag nung si Pitoy ay nalaglag sa putikan. Ayan, tampo si Pitoy mga kasinag Ayan si Pitoy nagmumukmuk dun sa gilid. Sige na, kainan na yan. Kainin yan. Sige na. Dali mo na sa taas ng puno ng kahoy yan. Opo. Sige na, dali mo sa taas ng puno. Ayun na si Pitoy. Umalis na si Pitoy. Nagtampo na sa iyo si Pitoy. Dali mo na sa taas ng puno at maniknik. Grabing niknik mga kasinag. Kaya para kagat na ako. Kaya kung mapapansin yung mga kasinag, sige ang galaw ng camera.
Pagkaprakagat ako ng niknik. Kakainis kasi ng niknik mga kasinag. Ang liit-liit na insekto. Napakasakit mga gat. Tinalo pa ang lamok. Sige na. Opo, dala na yan. Ayan mga kasinag, susunod na uwi yan ni Bagwis dito, or umuwi ba bukas yan or susunod na araw. Kakatayan ko na lang yan ng manok mga kasinag. Manok naman kasi ngayon ubos na yung daga. Kanina nga nakalpas yung isang daga, nakatakas. Dadalwa lang yung daga na yan na stock ko. Kaya ngayon mga kasinag, last na yan. Ayan, kinain na ni Bagwis yun. Tinagkala ng ulo. Yan. Agot nutan. Matibay na talaga ang tuka ni Bagwis mga kasinag. Ano yan? Binanat-banatan. Ganyan kumain si Bagwis mga kasinag, inuuna ang ulo. Tapos pag ang balat ay makunat, yun, naiiwan yung balat. Pag hindi niya kayang gutay-gutayin ang balat, iniiwan na lang niya. Sige na, kain na. Sayang ng daga kanina, nakatakas. Lumipad sana si Bagwis mga kasinag kanina, galing sa itaas ng niyog, kaso nakatakas, hindi niya inaabot. Yan. Makunat na yung balat Ano nakita mo? Tao. Pitoy. Huwag ka naman lalapit dito. Atakihin ka naman yan. Huwag kang lalapit ha. Putikan ka na tuloy. Buti yung inatake si Pitoy kanina mga kasinag, hindi inabot. Nakatakbo agad si Pitoy, hindi inabot ni Bagwis.
Napit na ng niknik. Kaya pa ako nakagat ng niknik. Opo. Sinag. Pati tao doon sa kabilang palayan. Ayun oh. Yung tao doon sa kabila na yun. Nagbabantay kasi si Camille ng ano dyan, Maya. Doon sa sinabog niya na ano, palay. Nakikita pa rin ni Bagwis. Malapit ang maubos. Marunong na magpili si Bagwis. Ang mabito ka mga kasinag. Tapos yung ano, yung tawag abdo, hindi niya kinakain. Ayan o, inilabas lang niya. Nakabantay na lang si Pitoy mga kasinag. Relax na lang si Pitoy dun. Relax na lang si Pitoy dun sa isang gilid. Langgam, kinagat akong langgam. Sakit. Galit si Bagwis. Galit si Bagwis mga kasinag. Ibang forma. Kala siguro agawin ni Pitoy. Sige, nakakain na, kainin mo na yan. Ubusan na yan. Ubusin mo na yan. Pauwi na si Pitoy mga kasinag. Natakot na kay Bagwis. Mga kasinag, hanggang dito lang muna kasi may gagawin pa ako. Nakita nyo naman si Bagwis, napakain na natin. At na-update ko naman kayo ngayong araw na ito mga kasinag. Inatake nga niya si Pitoy kasi galit niya si Bagwis mga kasinag. Pag may pagkain yan, tapos lalapitan siya, galit niya si Bagwis mga kasinag. Ayan, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel ni Bagwis mga kasinag. Thank you so much po talaga. Hanggang dito lang. Bye bye.